Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English.
Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday, live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, mga kapatid. Salamat po sa Panginoon sa pagkakataon na muli na kanyang ipinagkakalob sa atin. Ito po ay isang napakadakilang pribileyo, mga kapatid, na tayo ay makasama sa ganitong mga gawain. Ako po ang inyong kapatid, si Brother Martino Dumbrique, at sa gabi pong ito ay kasama po natin bilang Anchor 2 si Brother Joey. Magandang gabi sa iyo, Brother Joey. Magandang gabi din, Brother Nardino. Salamat sa Panginoon sa gabing ito na ako'y makabahagi sa online platform na ito. Amen. Amen. Salamat sa Panginoon. Tunay nga po, mga kapatid, na kung ang damdamin natin, puso natin ay makapaglingkod sa Panginoon, kahit sa anong kaparaanan, ito po ay ating dapat gawin sa pangalan ng ating Panginoon. Sa pasimula po ng ating programa sa gabi ito sa ating online Tagalog broadcast, mga kapatid, kailangan po sana tayo po lahat po muna ay manalangin sa gabing ito. Pangungunahan ko na po ang pananalangin. Tayo po lahat ay yumuko at tumikit, mga kapatid. Tayo po dumalangin. Ama naming Diyos na makapangyarap po sa lahat, kami po, Panginoon, ay muli po nagpapasalamat sa inyo sa napakadakilang pagkakataon na binibigyan nyo sa amin. Lalo-lalo na sa gabing ito, Panginoon. Amen. Tayo po ay dumalangin. Tutuloy ko po ang panalangin ni Brother Nardino. Amang banal, pagpalain niyo po kami sa gabing ito sa amin pong online broadcast. Naway kayo po ang kumilos sa lahat po ng aming gagawin. Pasimula sa anchors, sa operator, higit sa lahat sa mensahe na amin pong marinig. Pagpalain niyo po ito sa aming mga puso, Ama, at maging sa amin pong mga kasama sa viewers, sa online viewers, Panginoon, kayo po ang siyang magpala rin sa kanila. At ang lahat po ng aming gagawin, ang inyong Espiritu po ang siyang manguna. Tulungan niyo rin po kami sa aming internet connection, bagamat maulan po ang gabi ito, ay naway wala po maging anumang interruption at maging tuloy-tuloy po ang aming programa sa gabi ito. Sa inyo po namin pinagtatagubilin ang aming programa. Ito pong lahat ay aming hinihiling sa inyo at nasasalamatan sa tayong pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Amen. Salamat po sa Panginoon sa kanyang tulong sa atin, mga kapatid, na sa gabing ito may pagpatuloy po natin ang ating pong gawain sa gabing ito. Ngayon naman po, mga kapatid, tayo po ay lumako sa pagtungay natin sa ating mga kapatid sa online, mga ating mga online viewers. Hiniling po natin sa ating mga operator, pag-flash nga po sa screen. Amen. Sa gabing ito, kasama po na si Sister Hazel, mga kapatid, ha? Sa gabing ito, magandang gabi po, mga kapatid. Amen. Ganon din po. Si Brother Larry Buyat is watching po, mga kapatid. Amen. Salamat sa Panginoon. Ganon din po si Brother Boyet. Magandang gabi po sa ating lahat ng mga kapatid at mga kaibigan. Amen. Salamat po sa Panginoon. Ganon din po si Brother Anor. Sabi niya po rito, isang mapagpalang gabi, mga kapatid at kaibigan, sa pananampalataya sa Panginoon. Amen. Salamat sa Panginoon sa mga saloobin sa gabing ito. Ganon din po sa gabing ito, ating pong kapatid, sabi niya rito, nagbibigay siya ng isang pagbati sa amin na sinasabi niya, Amen. Amen. Salamat sa Panginoon. Ganon din ang ating kapatid na si Brother, hindi ko masyado mabasa yung kanyang pangalan. Maganda ngayon po ang kanyang sinasabi, mga kapatid. Ganon din po ang ating kapatid na si Edna Rito Bato, mga kapatid, sinasabi niya rito, Amen. Ganon din po si Brother Benitis Arellano. Mapagpalang gabi, mga kapatid. Sabi niya rito, watching from
Batangas City. Amen. Salamat sa Panginoon. Ganoon din po mga kapatid, ang ating kapatid na si Shannon. Mga kapatid, sinasabi niya rito, mapagpalang gabi po sa lahat. Amen. Salamat sa Panginoon. Amen. Salamat sa Panginoon sa mga kapatid, mga walang sawang sumusubaybay sa atin. Mga kapatid, pag-pray po natin ang ating pong komunikasyon, ang ating internet. Sana po wala po itong maging sagabal sa ating pong online. Amen. Amen. At patuloy po namin kayong inimbitahan na i-follow ang ating Facebook page, The Church of God in the Philippines. At i-encourage po namin kayo na lahat ng ating mga content ay i-share po natin, lalo ng mga mensahe ng Panginoon upang marami pang maabot na mga kaluluwa ng ating mga friends sa Facebook, maunawaan nila ang katotohanan at maaaring ito maging susi upang maligtas din sila mula sa kasalanan o mapabilang sila sa mga anak ng Diyos. Amen? Kaya mag-like, follow, and subscribe po tayo maging sa ating YouTube page. Tayo rin po ay nasa YouTube na live. Ang page po natin, ganun din, The Church of God in the Philippines. Amen? Purihin ng ating Panginoon. At binabalik ko na po kay Brother Nardino. Nakamute po kayo kaya Nardino. Ngayon po ay makakarinig po tayo ng isang awitin, mga kapatid, na ipagkakalap sa atin ni Brother Jay from Marinduque. Ang kanyang awitin po ay Dakilang Mangingibig. Operator? Si Jesus kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawagas. Yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan ay kalilimutan. At kung kaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan na nag-udyok sa atin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay, para sa Kanya di lang sa sarili, kundi para kay Jesus. Si Jesus kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwa
yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan na nagudyo sa atin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay, para sa Kanya di lang sa sarili, kundi para rin naman kay Jesus. Yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Amen. Magandang mensahe ng amin. Brother Joey? Amen. Salamat sa magandang mensahe ng awitin na yan. At muli, binabati ko kayo ng isang mapagpalang gabi sa mga patuloy na sumusubaybay sa platform na ito, sa mga minamahal na mga kapatid, mga kaibigan, at salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa Tagalog broadcast. At ngayon, mga kapatid, ay tayo mapadako na sa mga greetings ng ating mga online viewers. At sabi ni Brother Mario, magandang gabi mga kapatid. At mapagpalang gabi po mga kapatid, galing sa Samar, galing kay Brother Charles. At si John Key ay meron ding mensahe. At mula kay Sister Felicita Pantino, isang mapagpalang gabi po mga kapatid. At kay Sister Irene mula din sa Samar ay bumabati rin ng mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin. At si Tatay Frank ay nanonood din sa mga oras na ito. Ganon din si Sister Rowena Rivera, salamat po sa inyong panonood. At kay Brother J. Ramos, magandang gabi po mga kapatid. Kay Sister Anita, sabi dito, Amen, magandang gabi po mga kapatid. At kay Sister Elizabeth, sabi naman ay magandang gabi po. At kay Brother Julito, mapagpalang gabi mga kapatid. At salamat sa mga inyong mga mensahe, mga minamahal na kaibigan at mga kapatid. Tunay na nakakagalak ito na mabasa sa mga oras na ito. Ganon din ay patuloy po namin kayong inaanyahan na manood sa Facebook at ganon din sa YouTube channel po natin upang makita po natin o patuloy na matunghayan ang napakalagang gawain na kagaya nito na pagpapahayag ng kalooban ng Diyos. At atin ding patuloy na idalangin mga kapatid ang mga kahilingan, mga kapagsubukan, mga karamdaman na patuloy na ipinapadala through online din mga kapatid. At naniniwala tayo na merong katugunan sa bawat dalangin ng mga banal sa mga kahilingan natin na ito mga kapatid. Sa mga unspoken requests at mga patuloy nyong ipinapadala na idalangin ay salamat sa Panginoon na tayo nagtitiwala na merong katugunan lagi ang Panginoon sa bagay nito. Ngayon ay mapadako naman po tayo sa mga birthday greetings po natin mga kapatid. At makita natin ang mga kapatid na nagdaos ng kanilang karawan at sila din ay mabati natin at may panalangin din sa personal na pakipag-ugnayan. Operator, paki-flash po.
Ayon, maligayang kaarawan sa inyong mga minamahal na kapatid at pagpalain kayo ng ating Panginoon. At sa mga susunod pa na ating mapapanood sa gabing ito ay atin namang tunghayan ang mga highlights sa nakaraang linggo ng gawain ng ating Panginoon o yung anniversary ng The Church of God in the Philippines. At tayo mapagpala at makita at mahamon natin ang mga highlights na ipinagkaloob din upang matunghayan natin sa gabing ito. Atin na pong panoorin, operator. Salamat sa napakagandang video na ating nakita na highlights. Tunay nga na makikita natin ang pagtatagumpay at ang pagpapala na ipinagkaloob ng Panginoon sa araw na yon. Maging nagbigay din ng katugunan at hamon sa bawat dumalo. At salamat din sa mga nagsakripisyo na pumunta sa iba't ibang lugar upang pagpalain at idaos natin ang isang makabuluhang anibersaryo ng Iglesia ng Diyos sa Pilipinas. Ngayon, sa susunod na bahagi patungkol sa mga announcement at patalastas ay akin na pong ibibigay kay Brother Nardino para sa mga announcement po. Brother Nardino? Salamat po sa Panginoon na tayo po ay nakarating na sa ikatlong bahagi po ng ating pong programa. At sa gabi ito mga kapatid, sa announcement po, mga minamahal, ay para sa July 12, 13, meron po tayong one night revival and 12th anniversary ng Church of God ng Don Carlos Bukidnon. Brother Arvin, para sa iba pa. Amen. Salamat sa ating Panginoon. At pagpaumanin niyo po mga kapatid, medyo napuputol-putol po ang connection ni Brother Nardino.
At every Monday, meron po tayong prayer meeting sa online, alas 8 ng gabi. Tulad nga po ng nasabi sa mensahe noong Sunday ng hapon, kung meron po tayong kakayanan, meron tayong cellphone at internet, maaari po tayong mag-join sa ating pong pulong panalangin. Amen. At isa pa pong tanging awit ang ating marinig sa gabing ito, ihahandog ni Sister Aya de la Serna. Ang pamagat po ay Ang Alibughang Anak. Pakinggan po natin ang awitin. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako at bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa pagtawag mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay ika'y makapiling ko. Di mo ba alam na mahal kita at hindi ko hahayaan na ikaw ay mawala? Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahiling ko, ang lungkot mo ay hapawiling ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Amen. Purihin ang Panginoon sa magandang mensahe ng awitin na yun. Tunay na ang Panginoon ay nag-aantay sa kanyang mga nilalang na hindi pa kumilala sa Panginoon. At nakabukas ang kanyang kamay upang tanggapin kayo. Sa mga hindi pa po nakakilala sa Panginoon, kung maabot man kayo ng programang ito, ay naway maunawaan at makita ninyo ang inyong kalagayang espiritual na nag-aantay ang Panginoon na kayo'y magbalik loob sa Kanya. Kaya salamat kay Sister Aya at magandang gabi ulit mga minamahal na kapatid. Hindi na po makapasok o makabalik si Brother Nardino gawa ng kanyang internet connection. Tayo po'y magpapatuloy na, Brother Joey. Amen, Brad. Salamat sa Panginoon na tayo mapadako na sa pang-apat na bahagi ng gawain na ito at
Nais din nating i-acknowledge yung mga kapatiran din na mula sa overseas. Salamat sa inyong patuloy na panonood sa broadcast na ito. At ngayon ay atin na pong pakinggan ang mensahe ng ating Panginoon na siyang pagkain ng ating mga kaluluwa. At naway matugunan po ang lahat ng ating pangangailangan sa gabing ito. At atin na pong pakinggan ang mensahe ng ating Panginoon na ipagkakaloob sa atin mula pa sa Dumingag, Zamboanga del Sur. At ating ibigay na po kay Sister Rose Villanueva sa pagpapahayag ng ng ating Panginoon. Praise the Lord. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Brother Arvin, Brother Joey, sa ating mga anchors. Amen. Sa gabi ito. At salamat din sa ating Panginoon sa gabi ito na binigyan ako ng privilege na ipangaral ang salita ng ating Panginoon. Gandang gabi sa lahat ng mga viewers. Sa gabi ito, pagpauman ninyo na yung aking boses, medyo paos. Ngunit sa tulong ng ating Panginoon ay maihayag ang Ebanghelyo ng Diyos sa gabi ito. At sa wala pong pagtagal, mga kapatid, buksan po natin ang ating mga Biblia dito po sa Aklat ng Mateo, chapter 13, verses 45 to 46. Sabi po dito sa teksto, gayon din naman ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. At pagkaspong ng isang mahalagang perlas, ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at biniliyaw. Ang pamagat po ng ating pag-aaralan sa gabing ito ay ang mahalagang mutya, ang mahalagang perlas. Tayo pidumalangin para maunawaan po natin yung mensahe na napapaloob dito. Ama naming Diyos na may bigyan sa lahat. Salamat po, Ama, sa gabing ito na niloob niyo po ang broadcast na ito, Amang Diyos, na ito ay nagpapatuloy. Salamat, Ama, na sa pamagitan nito ay mapalaganap ang iyong Ebanghelyo through online. Aming dalangin sa inyo, Amang Diyos, na kasihan niyo po ito sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. At sa lahat ng mga nag-tune in ngayon sa platforms, nawa Amang Diyos ay maging daluyan ng pagpapala ang inyo po mga mensaheng nakalaan sa gabing ito, Amang Diyos. Tulungan niyo po silang maunawaan ang mahiwagang perlas na ito, Ama, sa aming buhay. At nawa ito ay umilos sa puso ng bawat isa. Nihiling po namin ng Holy Spirit ang siyang bigay ng kapangyarihan sa inyo po mga salita. Tulungan niyo po, Ama, ang inyong panglingkod na siyang gagamitin mo sa gabing ito. Tulungan niyo po siya, bigyan niyo po siya ng inspirasyon at kapangyarihan na sa inyo pong tulong, Ama, ay hayagan niyo mga salita na bagaman medyo may hadlang sa aking physical na katawan, sa aking boses, subalit Amang Diyos ay isang karangalan ng isang pribilehiyo ang may pangaral ang inyong mga salita. Kaya tulungan niyo po, Amang Diyos, na ito po inyong gamitin na pagpapala sa bawat nakikinig, lalong-lalo na sa mga nag-tune in ngayon na hindi pa naligtas mula sa buhay kasalanan. Tulungan niyo po kami maunawaan ang mga salita. At tinanggap na po namin ang katugunan sa aming kahilingan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pamagat po sa ating pag-aaralan sa gabi ito ay ang patungkol sa mahalagang perlas na ito. Kung saan ang kaharian ng langit ay inahilin tulad ng ating Panginoon sa isang taong nangangalakal na ang kanyang hinahanap ay ang isang mahalagang perlas na ibig niyang bilhin sa kanyang buhay. Kaya ito
ito ay isang talinghaga na sinalita ng ating Panginoon kung saan mayroon itong mensaheng nakapaloob patungkol sa kanyang kaharian. Kaya mga kapatid, kung ating tingnan yung perlas na literal, ito ay isang bilog ang kanyang hugis at ang kanyang kulay ay puti. At ibig sabihin, ang perlas literal, ito ay may kahulugan sa spiritual. Dahil sinabi nga ng ating Panginoon, ang kaharian ng langit ay inahalin tulad niya sa isang taong mangangalakal na hinahanap ang mahalagang perlas. Ang perlas na ito ay spiritual. Ito ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesukristo. Siya ang perlas at siya rin ang pantubos na ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo, ang pantubos na ito upang ang spiritual na perlas na ito ay magkaroon ng bahagi sa atin ng mga tao na kanyang nilalang. Mga kapatid, mga minamahal, mga kaibigan sa gabing ito, ang hugis ng perlas ay bilog. Ang ibig sabihin nito, ito yung katangian ng Diyos na kung saan siya ay isang perfect. Tagalog yung perfect. Siya ay isang perfect. Ang perfection of God, yun ang ibig sabihin ng kasakdalan ng Diyos. Yun yung ibig sabihin ng bilog. Kaya itong kasakdalan ng Diyos, ito isa sa kanyang katangian na kung saan ang kasakdalang ito ay ayaw niya ng kasalanan. At ibig niya na ang kanyang kasakdalan ay ibahagi niya sa taong makasalanan. Mamaya maunawaan natin kung paano ibahagi ng Diyos ang mahalagang perlas na ito na kanyang magagawa sa ating buhay. Ang kulay ng perlas ay puti, nagniningning sa kanyang kaputian. Ibig sabihin, ito yung kabanalan ng Diyos. Ang ibig sabihin ng kabanalan, walang anumang kasalanan na masumpungan natin sa Diyos may lanang sa atin. Kundi siya yung may taglay ng talagang kabanalan na walang kapintasan. At ang kabanalang ito ay ibig ng Diyos na ibahagi niya sa mga taong makasalanan. Kaya mga kapatid, ating tingnan sa gabing ito na kung paano mangyari ang spiritual meaning ng mahalagang perlas na ito sa ating buhay. Sabi nga po sa isang negosyante ito, mangangalakal na ito, na ang kanyang hinahanap ay ang mahalagang perlas. Siya ay umalis at hinanap niya yung perlas. Dahil kung siya ay mananatili sa kanyang bahay, hindi niya masusumpungan yung perlas na kanyang ibig na bilhin. Ngunit mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin nito sa spiritual? Ibig sabihin, mayroong kahalagahan sa paghahanap. Ano ba ang mga kahalagahan sa paghahanap? Sabi nga sa banal na kasulatan dito sa Mateo chapter 7. Chapter 7 verse 7 to 8. Ano po ang sabi dito? Magsingi kayo at kayo'y bibigyan.
magsihanap kayo at kayo'y mga kakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Ibig sabihin, ito yung mayroong kahalagahan sa paghahanap. Katulad ng isang negosyante nito na siya nagsusumikap, umalis at hinanap ng masikap na makabili siya ng mahalagang butyak, perlas. Kaya, ang ibig sabihin nito sa ating spiritual na buhay bilang mga tao na kanyang nilalang, ibig ng ating Diyos na hanapin natin siya sa ating buhay. Ibig niya ng mga taong nasa kasalanan na naligaw. Ang taong nasa kasalanan, tayo ay napalayo sa Diyos. Tayo ay napawalay sa Diyos. Tayo ay naligaw. Kaya sabi nga, tayo yung mga tupang ligaw. Ibig ng ating Panginoon na kahit tayo ay nawala, napawalay sa Kanya dahil sa kasalanan, dahil ang tao nga ay nahulog sa kasalanan. Kaya mga kapatid, ibig ng ating Panginoon, nahanapin natin siya, katulad ng isang mangangalakal na ito. Mga minamahal, sabi nga, ang mahanap ay makakasumpong. Walang naghahanap na tunay, lalo na kapag tunay tayong naghahanap, nandoon seriousness ng ating paghahanap. Tiyak na tiyak sa tamang panahon, ang ating hinahanap ay masusumpungan natin. Mga kapatid, ano-ano yung mga paraan na makikita natin ng isang taong makasalanan ay naghahanap siya. Na ito yung isang pinakamahalagang bagay na gawin ng tao upang tayo ay makapasok sa kanyang kaharian. Sabi nga po dito, sa banal na kasulatan, ang isang taong makasalanan ay wala tayo sa kaharian ng Diyos. Sabi ng Biblia sa 1 John chapter 3 verse 8, tayo ay pinaghaharian ng Diablo at ang taong kasalanan ay nasa kaharian ng Diablo. Kaya mga kapatid, masakit yun. Pero ibig ng Panginoon na hanapin natin siya. Kaya ang mga paraan ng paghanap, ito ay pwede na magagawa ng tao. At ito yung hinihintay ng Diyos sa lahat ng kanyang mga nilalang na tao na mangyari ito sa ating buhay. Sabi nga, ang Biblia ngayon, ang salita ng ating Panginoon, ito ay malaya na ating basahin. Malaya na ating pag-aralan. Kaya, kung bubuksan natin yung Biblia, hanapin natin yung Biblia na siyang salita ng ating Panginoon. Kung ito'y ating babasahin, tiyak na mayroong mensahe ang Diyos na hatid sa bawat isa sa atin. Ito ay aking karanasan. Ako'y nasa kasalanan pa. Unang-una, binasa ko yung Biblia, yung New Testament. Napakasarap basahin dahil napakasarap damdamin ang mga salita ng ating Panginoon. Kaya mga minamahal, ito ay isang paraan ng paghanap. Ang taong makasalanan, kapag magpasimula siyang nasain sa kanyang puso, ang magbasa, mag-aral ng banal na kasulatan, ito ay isang paraan upang masumpungan natin ang perlas na ito. Sabi nga, minsan dumarating sa ating buhay, mayroong mag-imbita sa atin, ay kakatok sa ating tahanan, or sa iba't ibang kaparaanan, na mayroong gagamitin ng Diyos na mag-imbita sa atin para makinig sa salita ng ating Panginoon. Sometimes may mga special event, mga revival services, maraming sinusugo ng mga alipin ng ating Panginoon na mag-imbita. Pero ang worship service, minsan may visitation tayo, mag-imbita sa mga kasalanan para makinig sa salita ng ating Panginoon. Mga Bible studies, nag-aanyaya tayo. Bubukas tayo ng mga Bible study para pag-aralan ang salita ng ating Panginoon.
Yun yung ibig ng Diyos na mangyari, na gawin ng isang taong katulad ng isang mangangalakal na siya umalis at naghanap. Kung hahanapin natin ang kaharian ng ating Panginoon, kailangan natin ito. Sa kabila ng ating kabisihan sa buhay na walang Diyos, kung minsan mangungusap ang Diyos sa ating puso, pag-aralan mo ang aking mga salita, o may mag-imbita sa iyo, paundakan mo. Subukan nating umupo at makinig sa salita ng ating Panginoon. At sa tulong ng ating Panginoon, mga minamahal, maunawaan natin ang salita ng ating Panginoon na ibig niya na ipaunawa sa bawat mga makasalanan. Ibig niya na ito ay pag-aralan ng tao sa tulong ng ating Espiritu sa Espiritu Santo. Maunawaan natin ang salita ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa tuwing nag-aaral tayo sa salita ng ating Panginoon, binabasa natin ang Biblia, nakikinig tayo, pinaunlakan natin yung mga imbitasyon para umupo at makinig sa salita ng ating Panginoon. Yun yung paraan ng Diyos na siya ay kikilos sa puso ng bawat isa sa atin. Kaya sabi po dito, sa 2 Corinthians chapter 7, chapter 7, alam mga kapatid, verse 10. Ang sabi po dito, sapagkat ang kalumbayang mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi sa ikaliligtas na hindi ikalulungkot, datapwat ang kalumbayang ayon sa sanglibutan ay ikamamatay. Kaya mga kapatid, mga minamahal, mga kaibigan sa tabing ito, sa ating pag-aaral sa salita ng ating Panginoon, sa pagbibigay natin ng panahon na pakinggan ang salita ng ating Panginoon, mayroong Espiritu Santo na siyang kumikilos sa ating mga puso. Nagbibigay ng konviksyon, mararamdaman natin na tayo ay guilty sa mga kasalanan na ating ginawa. At tayo ay nalulungkot. Adadama natin yung kalungkutan na kung mananatili tayo sa kasalanan, anong mangyayari sa ating buhay? At ipapadama ng Diyos sa atin ang kahalagahan ng ating kaluluwa. Kaya mga kapatid, ang isang taong makasalanan, ito ay tinutulungan ng Espiritu Santo na tayo ay akayin niya sa pagsisisi sa ating mga kasalanan. Sabi nga sa banal na kasulatan, sa ikaliligtas, hindi sa ikamamatay. Ibig sabihin mga kapatid, ang ibig ng ating Panginoon na maranasan ng tao ang tunay na pagbabago sa ating mga buhay. Dahil ito ay tanging sa Diyos lang ang mangyayari. Kaya ang taong nag-aaral sa salita ng ating Panginoon, nakikinig sa salita ng ating Panginoon, napakahalaga ang gawain ng Espiritu Santo. Dahil kung hindi siya tutulong sa atin, hindi natin maunawaan ang ibig ng Diyos at hindi rin tayo makalapit sa trono ng biyaya ng ating Panginoon. Walang iba kundi yung kaligtasan mula sa kasalanan. Kaya yung sa pakikinig natin sa salita ng ating Panginoon at sa pag-aaral natin sa kanyang mga salita, doon natin maririnig ang tinig ng Diyos na kung saan sinasabi niya dito sa Mateo chapter 11 verse 28, magsiparito kayo sa akin. Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang luba at kayo'y aking papagpahingahin. Kaya ang Diyos ay meron siyang pag-iimbita sa atin. Sinabi niya, magsiparito kayo sa akin.
Kayo mga nangabigat ang lupa. Mga kapatid, ang kasalanan, ito ay mabigat rin sa buhay ng isang tao. Para kang may pasan-pasan na hindi mo maintindihan kung gaano kabigat. Na ibig mo na sanang ilapag. Ayaw mo nang dalhin. Nararamdaman natin yung consequences ng kasalanan. Nararamdaman natin ang ating pamumuhay na nasa kasalanan ay walang tunay na kapayapaan. Walang tunay na kagalakan. Walang tunay na pag-ibig. Kaya mga kapatid, tinatawag tayo ng ating Panginoon. Magsiparito kayo sa akin. At kung tayo ay lalapit sa ating Panginoon, may pangako siya. Sabi niya, kayo ay aking papagpahinahin. Ibig sabihin, ang tao palang makasalanan ay ibig ng Diyos na tayo ay makalaya dyan. Kaya sabi nga, balik po tayo doon sa isang negosyanteng ito, sa isang mangangalakal na ito. Sa kanyang paghahanap, sa tamang panahon, nakita niya ang mahalagang perlas. Nung nakita niya, sinabi niya sa kanyang sarili, kailangan kong umuwi dahil wala akong sapat na dalang halaga. Kailangan kong umuwi. At nung siya umuwi, sabi dito sa ating teksto, pinagbili niya ang lahat niyang tinatangkilik. At nung naipagbili na niya, nagpasya siyang bumalik upang bilhin ang mahalagang perlas na ito. Mga kapatid, anong ibig sabihin nito sa spiritual na kahulugan? Sa ating pag-aaral sa doktrina ng ating Panginoon, ang perlas na siyang literal na spiritual, walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Ang kaligtasan na kanyang inoffer sa tao, ito naman ay libre, walang bayad. Pero anong ibig sabihin sa ginawa ng isang mangangalakal na ito? Na siya umuwi at ipinagbili ang lahat at nagpa siyang bumalik upang bilhin ang mahalagang perlas na ito. Ibig sabihin mga kapatid, nakita ng isang merchant na ito, nakita na niya kung gaano kaganda ang pangako ng ating Panginoon. Kaya kapag naunawaan natin ang salita ng Diyos, katulad ng isang mangangalakal na nakita niya ang mahalagang perlas. Habang tayo ay nakikinig at nag-aaral, ipinapakita ng Diyos sa atin kung gaano kaganda ang buhay na nasa ating Panginoon. Ipinapadama ng Diyos sa atin, ipinapakita niya sa atin sa magitan ng kanyang mga salita. Ang kanyang kaharian, ipinaunawa niya sa atin sa tulong ng Espiritu Santo kung paanong pumasok sa kanyang kaharian. Kaya katulad ng isang mangangalakal, nung nakita niya, ibig sabihin, nung naunawaan natin ang salita ng ating Panginoon, bagamat tayo'y nasa kalagayan pang makasalanan, ipinakita na ng Diyos sa atin ang kanyang pangako. Kaya mga kapatid, ang sinabi dito sa ating teksto, siya ay umuwi at ipinagbili ang lahat. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, ipagbili ang lahat. Kailangan ng isang taong nakaunawa sa ibig ng Diyos na mangyari sa atin. Na ibig ng ating Panginoon na alisin tayo sa kasalanan. Ibig ng ating Panginoon na pumasok tayo sa kanyang kaharian. Dahil ang taong nasa kasalanan ay nasa kaharian ng dyablo. Anong ibig ng Diyos? Sabi nga, sell all. Bininta niya ang lahat. Ibig sabihin, kailangan ng isang taong nakaunawa sa ibig ng ating Panginoon. Magdesisyon po tayo na ating talikuran ang lahat ng uri ng kasalanan. Sa pagpasok sa kaharian ng ating Panginoon, kailangan ang isang desisyon ng bawat individual. Ang kaligtasan, ang pagpasok sa langit, hindi po ito by family.
Hindi po ito barkadahan, kundi ang pagpasok sa kaharian ng langit. Sabi ng banal na kasulatan, ito ay sarilinan. Bawat individual, bawat isa sa atin, kailangan magdesisyon na talikuran ang kasalanan at tayo ay papasok sa kanyang kaharian. Kaya mga kapatid, itong mga ngalakal na ito, wala siyang anumang panghihinayang sa kanyang mga tinatangkilik. Kundi matamo lang niya, pabili lang niya ang perlas na ito. Kahit mawala na ang lahat niyang ari-arian, mapasa kanya lang ang perlas na ito. Kaya sa spiritual, kung makita natin ang kagandahan sa plano ng ating Panginoon, dapat madama natin sa ating mga puso ang kalumbayan. Nalulungkot tayo sa ating kalagayan na isang taong makasalanan na katulad ng isang pumasok sa templo na pinupukpok niya yung kanyang dibdib. Nalulumbay siya sa kanyang kalagayang makasalanan. Dahil sa kalumbayang iyon, nagsisi siya sa kanyang mga kasalanan. Nagpakababa siya sa ating Panginoon. Nag-decide siya na iwanan ang layaw ng kasalanan. Mata mo lamang niya ang perlas. Kaya spiritually, ang perlas ito ay libre. Walang anumang hinihinging kapalit na kabayaran. Ang hiningi lang natin ng ating Panginoon, walang iba kundi yung ating desisyon, yung ating pananampalataya, na tunay nga ng perlas na ito ng ating Panginoon, siya lang ang may kapangyarihan na pwedeng magpagbabago sa buhay ng tao. Kung mananatili tayo sa kalagayang makasalanan, kung hindi tayo magpakababa sa harapan ng ating Panginoon, walang pagbabagong mangyayari. Ngunit, kung kilalanin natin ang ating mga sarili, na wala tayong kapangyarihan na baguhin ang ating mga buhay, at kilalanin natin na tanging ang Diyos lang, ang perlas na ito, ang ating Panginoon, ang siyang may kapangyarihan na magbabagong tunay sa buhay ng tao. Kaya, ang negosyanteng ito, binili niya. Ibig sabihin, ibig niya na mapas kanya yung perlas. Ganyan din ba tayo sa gabing ito? Marami ng mga taong nakarinig, marami ng mga taong napahayagan, marami ng mga taong naimbitahan, maraming mga nangabuksang Bible study. Pinapakita ng Diyos yung kanyang kaharian. Ngunit maraming hindi nakakapasok sa kaharian dahil hindi sila handa na iwanan ang kasalanan. Makakapasok lamang tayo sa kaharian ng Diyos kung kamuhian natin yung kasalanan. Kung aayawan na natin yung kasalanan na siyang kaaway ng ating Panginoon. Alam niyo pa mga kapatid, mga minamahal, na kaaway ng Diyos ang kasalanan. Na kahit ang tao ay makasalanan, tayo ay naging kaaway ng ating Panginoon. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, gumawa siya ng paraan para ang kasalanan na nasa atin na siyang kaaway niya, mapapalaya tayo sa kasalanan sa pamamagitan ng perlas na ito ng ating Panginoon na siyang atonement. Kaya mga minamahal, kailangang tanggapin ng tao ang perlas na ito. Pagkatapos na ito ay ating makita, kailangan ating tanggapin ng buong buo. Kasama yung pagkamuhi, pagkawili sa kasalanan, dapat hindi na yun mararamdaman ng isang taong naghanap na ibig pumasok sa kaharian ng langit, kundi ang kanyang nais, ang talikuran ang makasalanang buhay at ang nais niya ay ang magbagong buhay. Mga kapatid, bakit nasabi ko ito? Dahil ito ay isa sa aking karanasan nung hinanap ko ang ating Panginoon. Inaayawan ko ang kasalanan. Ngunit wala akong kapangyarihan na makaalis sa kasalanan. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang kaparaanan na sumpungan ko yung kanyang tunay na turo.
na matagal ko nang hinanap ang perlas ay hindi ko maunawaan. Subalit kung ito'y aking nasumpungan, inanyayahan ako ng ating Panginoon na magsisi. Hindi ako nagdalawang isip o nagdududa sa kanyang mga salita. Tinanggap ko ang perlas na ito. At nung tinanggap ko, mayroong himalang nangyari sa aking buhay. Sa lahat ng mga nagsitanggap sa ating Panginoon, alam natin ang himala na ito. Na matagal na nating ibig na mabago ang ating buhay, ngunit hindi natin magagawa. Lagi tayong paulit-ulit sa kasalanan. Ngunit nung nasumpungan natin ang perlas na ito, nangyari ang himala ng Diyos. Ang kanyang pangako na tayo ay patatawarin niya at babaguhin niya yung ating buhay. Lamang, kailangan mangyari ang sinasabi sa isang talinghagan ito. Sabi sa isang merchant na ito, sa isang mga ngalakal, pinagbili niya ang lahat, patamulang ang perlas na ito. Isabihin, huwag na nating kawilihan ng kasalanan, huwag na natin silang mahalin, kundi kamuhian natin sila at ipihit natin yung ating damdamin, ang ating landas sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, yun yung ibig sabihin ng ipinagbili niya ang lahat. Ibig sabihin, decided siya na matamo, mapa sa kanya ang perlas ay isang taong makasalanan, handang tumalikod sa kasalanan, mapa sa atin lang ang Panginoon at malasap natin yung tunay na kapatawaran ng Diyos at pagbabago ng Diyos sa ating buhay. Eh, ganun yung pag-ibig ng Diyos, isang taong makasalanan. Alam niyo mga kapatid, may mga pumipigil na huwag matamo ang dakilang biyaya ng kaligtasan. Ano yung mga pumipigil na ito? Walang iba kundi yung mga gawa ng sanglibutan. Yun yung pumipigil sa karamihang puso ng tao. Nawiwili sila sa layaw ng laman. Nawiwili sila sa pita ng mataan, sa kapalaluan sa buhay. Kahit maunawaan na nila ang salita ng ating Panginoon, ngunit ire-reject ng karamihan dahil sa pagmamahal nila sa sanglibutan. Pero mga kapatid, ang umiibig sa Diyos ay hindi na umiibig sa sanglibutan. Kundi, kinamumuhian natin ang gawa ng sanglibutan according sa 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Hindi na natin yun iniibig. Kapag hinanap natin ang perlas at ito'y ating nasumpungan, hindi na natin iniibig ang mga bagay na nasa sanglibutan. Sapagkat ang mga bagay na nasa sanglibutan, ito ay hindi sa Diyos. Yan yung mga pumipigil sa karamihan, kaya hindi sila nakapapasok sa kaharian ng ating Panginoon. Ngunit ang sino man na hindi na umiibig sa sanglibutan, tiyak sa tulong ng ating Panginoon at sa ating pananampalataya, tayo ay makakapasok doon sa kanyang kaharian. At ito na nangyari sa atin, tayong mga banal. Karanasan natin ito, na tayo ay nakapasok sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtanggap sa perlas na ito. Kaya mga kapatid, kailangan ng 100% desisyon na talikuran ang ating lumang buhay. Walang iba kundi yung kasalanan. Sabi nga dito, ang kulay ng isang perlas ay puti. Ibig sabihin, ibig natin, sabi nga, ang hugis ay bilog. Ito yung perfection of God, yung kasakdalan ng Diyos. Ito yung ibig ng Diyos na mangyari sa isang tao. Na ang tao ay magiging sakdal. Na bagaman hindi natin pwedeng pantayan ang Diyos sa kanyang kasakdalan, ngunit salamat sa pag-ibig nating Panginoon na inimpart niya, ibinahagi niya yung kanyang kasakdalan sa atin. Ang ibig sabihin nito, Kristiyanong kasakdalan na huwag na tayong gumawa ng anumang labag sa kalooban ng ating Panginoon. At ang ating buhay na dati ay madilim, maitim dahil sa kasalanan. Kung tatanggapin natin ang perlas na ito at ibinahagi ng Diyos yung kasakdalan sa atin na huwag na tayong gumawa ng kasalanan,
Ang ating buhay noon na madilim na nasa kasalanan, sabi nga, ito ay magiging maputi na. Kaya ang lahat ng mga nagsitanggap sa ating Panginoon ay, sabi nga, dinadalisay ng Diyos ang ating buhay na parang nyebe. Ibig sabihin, maputi. Kaya yung kaharian ng ating Panginoon, nanintulad niya sa isang perlas na nagniningning sa kaputian. Sabihin, magiging banal ang ating buhay. Na bagaman sa harapan ng tao, inuusgahan tayo. Sinasabi nila, walang taong perfect. Ngunit hindi nila naunawaan ang sinasabi ng ating Panginoon na maging sakdal kayo sapagkat ako'y sakdal. Inuutos ng Diyos na magpakasakdal tayo. Kagaya niya na sakdal. Hindi naman sinasabi nating Panginoon na pantayan yung kanyang kasakdalan. Dahil siya'y Diyos. Mga kapatid, hindi natin pwedeng mapantayan ang kasakdalan ng Diyos. Ngunit yung kasakdalan sa hindi paggawa ng kasalanan, pwede na mangyari sa atin, sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Dahil nga, ayaw ng Diyos ng kasalanan. Diyan lang tayo hinihinga ng Diyos kasakdalan. Yung inimpart niyang kabanalan sa atin, ang kasakdalan, na gawin niyang banal ang ating buhay, sabihin, huwag tayong gumawa ng kasalanan. Dahil ang kasalanan ito intentionally. Alam mo na kasalanan, kusang loob na gagawin mo, gagawin ng tao. Dahil sabi nga daw, mayroong mga human defensive mechanism. Ang Diyos naman ay pag-ibig. Mali yun, mga kapatid. Ay hindi ang Diyos na may-ari ng ating buhay. Siyang perlas. Hindi siya konsentidor. Sa kasalanan natin ginawa. Kaya ang salita ng ating Panginoon, kailangan maunawaan natin ang perlas na ito. Ibig ng Diyos na tayo mapalaya. Ibig ng Diyos na magiging maputi ang ating buhay. At ang kaputiang ito, ang original ay ang ating Panginoon. Kaya ang sino mang tatanggap sa perlas na ito ay makabahagi sa kaningningan ng ating Panginoon. Kaya mahal na mga kapatid, ibig ng ating Panginoon, isang taong makasalanan ay bibigyan niya tayo ng kapangyarihan na mamuhay na banal. Hindi sa ating kapangyarihan, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Dahil ang Diyos ang siyang may kapangyarihan na magbabago sa buhay ng tao. Kailanman ang tao wala tayong kapangyarihan. Pwede nating madisiplina ang ating mga sarili. Ngunit darating ang panahon na hindi na babalik na naman tayo sa dating gawin. Kaya mga kapatid, lumapit po tayo sa Panginoon. Tulad ng isang taong mga ngalakal, nung nakita niya, uwi siya, pinagbiliang lang. Ibig sabihin, wala na siyang itinitira. Mata mo lang niya ang perlas na ito. Kaya sa gabing ito, ina-offer ng ating Panginoon ang perlas na ito. Sa sinumang nasa kasalanan, wala pa sa kanya yung perlas. Ang ating Panginoon. Ay ibig natin, pero sabi niya, tanggapin niyo ako, magsiparito kayo sa akin at kayo aking papagpahingahin. Ibig sabihin, handa na ibigay ng Diyos yung perlas, yung pagbabago ng buhay, kung tatanggapin natin siya. Lamang kailangan talikuran natin ang kasalanan na ayaw ng ating Panginoon. Sa mga Kristyano, anong ibig sabihin ng sell-all? Minsan, nasa kaharian na tayo ng ating Panginoon. Ngunit, maraming mga Kristyano na bumabagsak sa pananampalataya. Maraming mga Kristyano na dumadalo pa rin sa panambahan. Pero walang tunay na kasiglahan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Dahil nga, yung kanilang buhay, sabi nga, sell all, sabihin, hindi lang sa kasalanan, talikuran. Dahil dalawang uri ang kasalanan, committed sin, and inherited sin. Kaya ibig ng ating Panginoon, hindi lang yung committed ang kanyang mapatawad. Hindi ibig ng ating Panginoon na pati yung ugat ng kasalanan na siyang pinagmumulan na makagawa ang tao ng kasalanan. Kailangang malinis yan sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Kailangang isuko
Kaya pag nasa kaharian na tayo ng ating Panginoon dahil sa biyaya ng kaligtasan, doon sa kanyang kaharian, lalong ipinapakita ng Diyos ang kagandahan sa buhay na may kabanalan upang tayo ay magiging malinis na lubos. Upang yung kaputian na ito, sabi nga, ang perlas puti at nagniningning sa kaputian. Kaya ibig natin na mga Kristyano ay magniningning tayo sa kaputian. Ibig sabihin, magiging ilaw tayo, magiging example tayo, magpapatuloy tayo kahit anong mangyari, hindi tayo tatalikod sa ating Panginoon. Kaya mga minamahal, ibig ng Diyos na suko natin lubos yung ating buhay sa Panginoon. Yung mga reserbasyon, alam natin yan, bawat isa sa atin mga Kristyano. Alam natin kung ano yung mga sagabal, bakit hindi tayo umuunlad sa ating pananampalataya. Bakit nananatili tayo sa kalagayang pagbabago, bagaman nasa kaharian na tayo ng ating Panginoon. Pero mga kapatid, ibig ng Diyos na umakyat tayo sa lubusang kabanalan. Suko natin lubos ang ating buhay. Alam natin yan. Sa mga Kristyano, alam na ninyo yan. Kung ano yung hinihingi ng Diyos upang lubusan tayong papanalin niya, magniningning kagaya ng perlas na nagniningning sa kaputian. Ibig na ating Panginoon na maging ganun yung ating buhay. Sapagkat ang sinumang lubusang inihandog ang kanyang buhay na walang reserbasyon, ako ay naniniwala na hindi na yan tatalikod sa ating Panginoon. Kaya lagi nga sinasabi sa isang ministro ng ating Panginoon na nagmamahal sa Kanya, ang isang Kristiyanong tunay na naligtas mula sa kasalanan, hindi yan tatalikod sa ating Panginoon. Kaya sino man yung mga tunay na naligtas mula sa buhay makasalanan, naligtas sila sa committed sin, naligtas sila sa inherited sin. Yun yung mga tunay na naligtas. Karanasan niya ang lubusang kabanalan, hindi lang yung kapatawaran sa kasalanan, kundi lubusang kabanalan na walang anumang, hindi na inaalantana ang sarili, kahit pagod, umano pa rin yan sa gawain natin, Panginoon. Kaya nga sa gabi ito, kanina nilagnat ako, sabi na anak ko, dapat nagpaalam ka man, na huwag muna, sabi ko hindi, nakakahiya sa ating Panginoon, naaayaw. Hanggat kaya natin, paglingkuran natin ating Panginoon. Kaya mga minamahal, maraming mga Kristyano hindi nagtatagumpay dahil mayroon silang mga reserbasyon. Maraming mga Kristyano na hindi nakakaabot sa lubusang kabanalan, siyang lubusang plano ng ating Panginoon dahil nga sa mga maraming reserbasyon sa buhay. Sandog natin lubusan ating buhay sa Panginoon upang ma-enjoy natin lubusan ang ating paglilingkod sa Panginoon. Kaya mga kapatid, sa gabi ito, salamat sa mensahe na nahayag sa platform ang mahalagang perlas ng ating Panginoon. Salamat sa mga Kristyano, ito ay ating natanggap na. At sa mga makasalanan pa, tanggapin natin ang perlas na ito. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Huwag nating tanggihan, kundi ating tanggapin upang magniningning ang ating buhay, kagaya ng kulay ng isang perlas na maningning na maputi. Kaya salamat sa ating Panginoon sa gabi ito, sa kanyang mga mensahe. Nawa ito ay naging pagpapala sa bawat isa sa atin. Binabalik ko na po sa ating mga anchors. Amen. Purihin po ang ating Panginoon sa magandang mensahe na kanyang pinarating sa atin sa gabi ito. Tunay na napakahalaga po ng the pearl of great price. Ito yung kaligtasan na ating tinanggap na kinakailangan nating pag-ingatan kung gaano kaputi, gaano kalinis, ganun din ang magiging buhay natin bilang isang Kristiyano. At sa mga hindi pa po nakatagpo o nakahanap ng perlas na ito, ito'y matatagpuan lamang sa ating Panginoon. Amen. Brother Joey? Amen. Salamat sa napakandang mensahe na ating napakinggan at naway natugunan. Nahamon po tayo sa pakikinig at pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Amen. Amen. Maraming salamat po, Sister Rose. Kahit medyo masama ang iyong pakiramdam, pero tulong ng Panginoon ay kasama po namin kayo sa gabi nito. Maraming salamat din, Sister Lovelyn, sa patuloy na pagsuporta rin sa ating sign language.
Amen. Tayo po'y magwawakas na sa pamamagitan ng closing prayer. Pwede nating hilingin kay Brad. Okay si Sister Luisa? Hindi available rin. Amen, Brad. Ikaw na lang ang closing prayer natin. Tayo'y lumalangin. Maraming Diyos na maibigin at makapangyarihan sa lahat. Kami nagpapasalamat sa gabi nito sa inyo pong pagsama sa amin, sa patuloy mong paggabay, pagtulong sa mga challenges ay ikaw ang siyang tugon upang ayos, Panginoon. At salamat sa iyong kabutihan na ipinahayag mo muli ang iyong kagandahang loob, mga bagay na makakabuti upang makalakad po kami ng naayon sa iyong kalooban. Wala po kami pagdalangin, Panginoon, kundi pagpalain mo po ang bawat isa sa amin na nakinig, nakabahagi sa gabing ito. At kayo po ang siyang patuloy na tumulong sa mga bagong tagapakinig o mga hindi pa po tumanggap sa inyo. Naway tumimo at bumuha ka sa kanilang mga puso at kaisipan sa mga napakinggan nila sa gabi ito. Palain mo, Panginoon, ang aming pagpapahinga. Kayo po ang siyang patuloy na umantabay. Ingatan mo po ang bawat isa sa amin. At sa muli naming pagkikita-kita, Panginoon, ay kami umaasa na kayo muli ang siyang tutugon at magpapala at sasama. At kayo ang siyang maitaas sa pamamagitan ng online platform na ito, Panginoon. Amen. Ang banal sa gabing ito, binabalik po namin ito sa dakilang pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. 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 Salamat po sa ating ding mga operators, si Sister Angie at Sister Lisa. Puri ng Panginoon sa gabi ito. Hanggang sa muli po, mga minamahal na kapatid. Paalam. Paalam. Bye. God bless po. Good night. Good night.